Okay, sa video ito ay nice kong ituro sa inyo kung paano mag-customize ng contact form using CSS. So, let's go. Masok po tayo sa ating dashboard. Then, punta po tayo sa ating plugins. Then, add new. Ang ating form na gagamitin ay contact form 7. Okay, so install natin yung plugin. Okay. Search natin, contact form. Install. Then, activate. Then, mag-create tayo ng page. Okay. Contact form. Okay, then, balik tayo sa ating contact form. Okay. Then, ito yung default na contact form. Once na na-install niyo ang plugin, it will create automatically a default contact form item. Okay, so ito ang gagamitin natin muna. So, actually, pwede tayong mag-create ng bago, but I prepared na gamitin muna natin itong default para mas mabilis ang ating pag-discuss. Okay, so i-copy natin itong short codes. Okay, paste natin dito. Then, publish natin. Okay, then check natin. Okay, so ito yung default style or design ng ating form once na ating pinaste ang default contact form item or short code sa ating page. The next thing to do ay pumunta tayo sa ating customizer. Punta tayo sa Additional CSS. Sa area ito, dito natin ilalagay lahat ng ating custom CSS para sa customization ng ating form. Okay, the next thing to do ay balik tayo dito sa ating page. Okay, then ilalagay natin itong ating form sa isang container. Okay, so mag-create tayo ng container, div. Okay, class. Okay. Tawagin natin itong contact form container. Okay, so depende po sa inyo kung anong class name ang gusto nyong gamitin. It's up to you po. Then, ilagay natin sa loob ng ating container ang ating form na na-create kanina. Then, update the page. I-refresh natin ang ating customizer. Okay, so dito sa preview ng customize, wala pa tayong makikitang changes. Dahil ang ginawa pa lang natin ay nag-create tayo ng container para sa ating form. Bakit nga ba tayo gumawa ng container? Okay, so ang gamit po ng container dito is para mabilis nating ma-customize ang ating mga input field ng ating form. Okay, so hindi na tayo maglalagay ng classes sa each field ng ating form, kundi gamitin natin yung ating container class na ating nilagay doon sa ating page kanina. So, ang ating gagawin ay una ay i-customize natin itong input field. Itong tatlong input field, bigyan natin siya ng height, then full width, okay? Then mag-add tayo ng border. Okay, sa field na yan.
sa mga field ng ating form. So, ang gagawin natin, okay, kunin natin yung ating container class. Okay, then, add natin dito. Pagkatapos, next natin, tawagin natin yung input. Okay, referring to the input field. Type. Okay, text. Okay, itong name, itong area na ito, itong input na ito ay text. Ito ay text. Ito ay email type. Okay, so later ay makita natin. Okay, so bigyan natin siya ng height na 45px. See, kita nyo nag-update ang ating input field. Okay, yung ating email ay hindi nag-update dahil kaya ang ating nilagyan ng class ay ng height ay yung mga text field. Okay, so kung gusto natin i-apply yung 45 na height sa email ay okay, gawin natin dito. Copy natin to. Comma lang, then yun. Then palitan natin email. Okay, see, nakita nyo? So na-apply na yung ating height sa tatlong field natin. Ang dalawa ay sa text, then sa email. Okay, next thing ay gawin natin siyang width 100%. Okay, so 100% ang ating width. Okay, the next thing ay gawa natin ng border 1px solid. Gawin natin block. Okay. That's it. Okay, so na-update na natin ang ating text fields and email field. So, next natin gagawin ay update natin itong text area. So, gawin natin itong 100 width at ang kanyang border ay black din. So, paano natin gagawin? So, mag-declare tayo dito. Tawagin natin ang ating contact form container. Okay, ang ating container class. Then, followed by text area. Okay, then width 100%. Okay, then border 1px solid black. See? So, na-customize na natin. Okay, the next item, ang ating button. Okay, nakita niyo itong button dito. So, i-update natin ito, i-customize natin ito. So, ang ating gagawin ay ganito. Tawagin natin yung ating contact form container. Then, followed by input type. Then, ang kanyang type ay submit. Okay, so, gawin natin ang width nito ay 30%. Okay, malaki, 20%. Okay, then, lagyan natin ng height na huwag ng height. Padding na lang. Padding. Top and bottom 10px. Okay, then lagyan natin ng margin sa bottom. .10px. Okay, then change natin. Lagyan natin ng background color. Gawin natin yung blue.
Okay, so blue. Then change natin yung color to white. Okay, ang kanyang text transform ay gawin nating uppercase. Okay. Then adjust natin yung font size to 16, I think. Okay. That's it. So, na-customize na natin ang ating input, then ang text area, then ang ating button. So, meron pa isa. Gawin natin yung cursor na pointer. Okay, so Okay, so next. So, nakita nyo, na-customize na natin sa ang mga input field ng ating form. So, next is the label naman, yung label naman ng ating input. So, ang ating gagawin, ganito lang, contact form. Tawagin natin yung ating container. Contact form, container. Then, label yan. Okay. Then, gawin natin fonts. To bold. Okay. Then, lagyan natin ng padding bottom. Then, px. Okay, I think margin to. Okay, margin. Okay, so, kita na nyo. So, na-update na natin. Okay, so, for example naman ay, ang ating mga fields ay lagyan natin ng background. So, balik lang tayo dito sa ating input type. Tapos yung field. Then, lagyan natin ng background color. Sama black. Okay, so copy natin to. Paste natin dito. See? So, publish muna natin para makita natin. Then, refresh natin. Check natin dito sa ating live page para makita natin yung actual. Okay, you see? So, na-customize natin yung form in an easy and faster way. So, hindi na natin kailangan lagyan ng classes. Okay? Hindi natin kailangan lagyan ng class every field. Okay? Using the container class selector ay pwede nating i-manipulate ang mga item sa ating form. Okay, so actually, hindi lamang ito applicable sa contact form 7 form. It is applicable sa lahat ng form. Okay? Na ginagamit natin. Okay, so I hope makuha ninyo ang simpleng tips na ito.